Streaming na ba? Streaming? Hindi na pa, boss. Ha? Hindi na pa. Ayun na pa. Streaming. Airness pala ngayon, ano? Ay, Sabado kayo. Sabado. Pero sila, sa tawag pa nga traffic niyan. Weekend. Ayan, pauwi pa lang galing ano? Galing Laguna. Tapos pagdating, umihit agad. Papunta naman ng Bicol. Kasi may mga ano, may mga nagagalit. May mga nagagalit pagka ano, hindi raw bumiyahe. Bagay, pabor din naman sa akin yun kasi may biyahe. Pero, pagod na eh. Bawi pa lang. Tutulugan ko yan bukas. Mamaya. Bandang ano. Bandang Atimunan. At bre! Pauli pa lang. Pauli pa lang. Mas pag ano, pagdating ko, siguro pahinga lang kunti, pipihit na ako. Mag-chat ako kay ano. Mag-chat ako kay Bong mamaya. Ay, natawagan ko si Bong mamaya. Siguro makadaan ako ng ano, mga Santo Tomas, ano na. Mga alas 3 na siguro yan. Traffic papunta sa ano. Papunta ng south, traffic. Haba ng traffic. Pahinga to, ang pahinga ko nito Atimunan mamaya, tulog ako hanggang tanghali. Pero hapon ako, o gabi na ako makarating ng ano, pili. Pagyaman ang puta. Malaki lang pasahod pag ganyang tuloy-tuloy na biyahe, malaki sana yung may tatabi. Mayayaman pa tayo, pero walang pag-asa yumaman pag ganito. Sobra lang sa pagod, kulang sa income. Sa ibang company, pag ganito, pihit-pihit, talagang paldo ka talaga. Pero mo, galing akong Laguna. Tapos pipihit ako ng Bicol. Pagdating, di ba? Dapat kita na ko niya ng mga ano, 20 mil. Laguna to, magaling Laguna, biyahe Laguna, tapos biyahe Bicol. Kahit kumita ka ng mga 15 milyon, ayos na ayos na. Kaso wala pang 4,000 yan eh. Biyahe na to, Laguna to, pag mamaya biyahe Bicol, wala pa. Alas ko punog. Kailangan ko kasi biyahe mamaya yung ano, Bicol. Kasi priority. Kung may
biyahe kanina, yung tracking ng Bicol, hindi man na pinahatak yung priority. Shout out kay Ralph. Idol, shout out. Tira kasi yung ano ko, unit ko. Yung gamit ko ngayon na unit, iba to yun. Yung all coded. Yung mga nire-repair na lang na ano, traktor. Yung hangin, bumababa sa 5. Lakas pagka ubos ng hangin. Yung ano na, yung clutch, pagka tapak ka ng tapak ng clutch. Siguro yung ano niya, yung booster. Lakas mag ano, lakas magbawas ng hangin. Traffic, expressway traffic. Hindi kasi pwede to sa Skyway. Hanggang 6 wheels lang yung pwede sa Skyway. Focus ba sa ano yan? Focus ba sa ano to? Isuzu na old model. Ni-repair na lang yung ano, yung tractor. Hindi na to mga original na ano, mga ano niya, dashboard. Na to, nangangamoy na nga eh, nangangamoy yung clutch. Tsagaan lang kasi dito lang biyahe Laguna. Yung sapatos na laglag ko na. Bago pa yun ah. Sayang. Kapares pa naman. Shout out sa 3 million. Live lang tayo. Makasahod tayo sa YouTube. Wala, hindi umangat yung dollar ko sa YouTube. Ano lang? $45 pa lang. Wala tayo asinso sa YouTube. Ibang-ibang na lang to. May negosyo na lang tayo. Baka sakaling doon pa tayo masinsot. May negosyo ng ano, dahon. Gulay. Negosyo natin. Uy! Natok na ako. Makakarating kami dito ng planta, ano na, alas 12. Alas 2. Alas 2, bihit naman ako pabalik papuntang Bicol.
Gising pa kaya yun si ano, si Bong pwede? Gising pa kaya yun? Sana all. Sana all, idol, sumasahod. Malalaki kasi yung views mo yung ano, yung una mong ano, yung mga nakaraang upload mo. Lalaki ng views mo doon. Kita ko. Baka walang ligtas yung ads mo sa akin, idol, pagka late pa na panood, pero walang ligtas yung ads. Kahit kanino naman, kahit kanino mga ano, mga tracker na vlogger, hindi ko ini-skip yung mga ads niya. Hindi magandaan yung ambulansya. Ano natin? Salamat, idol, salamat. Uy, pagpityan niyo ako dyan. Kasi expressway, traffic. Dapat bawasan na yung mga sasakyan sa ano, no? Kalsada. Para maiwasan na yung traffic. Oh, alas 10 na. Traffic, grabe pa rin traffic. So, kailangan pumihit ng vehicle ngayon kasi walang pipihit. Wala siyang driver, nasa ano pa? Nasa biyahe pa. Kaya persahan talagang pabiyahe ngayon. Pag di ka bumiyahe, Mimo, hindi ka nabibigyan ng biyahe. So, mas lalo tayo mawawalan. Ganito dito sa amin. Magtigas-tigas ka sa kanila. Mas lalo ka hindi bibigyan ng biyahe. Pero tutulugan ko yan mamaya doon, ano, sa Atimunan. Mahirap din naman kasi pilitin pag antong ka. Hindi naman ako nakakatulog ng maayos doon sa Laguna. Ano yung kulit ng gwardiya? Yung ano mo, ano? Idol Rap, yung sa Facebook mo may mga ads ka na. May mga ads na yung ano mo doon video mo. Sa Facebook. Nakakasahod ka na rin sa Facebook niyan. Sana all. Dagdag income. Mayaman ha. Mayaman palalo. Hindi na. Hindi ko mabasa-basa yung comment nyo kasi wala. Dito tayo sa ano, sa expressway. May ano dyan, may sniper. Sniper.
ng convoy ko. Ayan o. Pinakaingisan nila yung linya pabikutan eh, exitan eh. Oo nga, maliit ang kita sa Facebook. Daming violation. Dahil bawal. Masila ng Facebook. Maganda pa rin talaga sa YouTube. Pag nag-live ka ng mga 2 oras yata, mga 3 hours, may makukuha ka ng $2. $2 pa, $1 pa. Liit naman. Wala eh, yung 1 million yata sa Facebook, ano eh. $2 lang din. 1 million views. $2 lang bibigay. Sobrang kuripot ng Facebook. Dito ako dadaan sa ano, bagong daan na ano, bagong bukas na skyway sa Magsaysay. So labas din ng Inlex yun. Hindi pa ako nakadaan doon eh. Subukan natin daanan ngayon. Lugaw na yung kamyon nito. Araw-araw ba tumataas yun? Akala ko pag ano lang, upload ka, pumapasok ng atras. Ang hirap na ano, ang logo masyado. So pagka yung segunda niya, ano na, masyadong dikit na dun sa atras. Ayun no.
segunda ka, minsan atras mo ang pasok. Grabe talaga dyan sa ano na yan, oh, service road na yan. The traffic, no? Boss, nakadaan tayo ng Manila. Baka yung bag mo dyan, yung cellphone ba? Walang ano yan, walang lock yung ano. Ha? Wala naman lock yan. Hindi na nalalak yan. Mamaya, baka mamaya bigla kang buksan. Mukhang mo itulak yung ano, yung alambre na yan, pababa. Ganon yung mga magnanakaw dyan eh. Bigla ka lang bubuksan tapos sabay tutok ng kutsilyo. Kaya maganda talaga sa YouTube. Hanggat may nanonood, ano? Hanggat may nanonood, kikita. Kahit isang nanood lang, dalawa, okay na. Alam ko kasi pagka premiere, doble yata yung ano, di ba? Pag premiere yung ano mo, pag premiere mo yung video mo. Ano? Parang delikado pa tong ano. Ito sana pinapagamit sa akin sa Bicol eh. Inayawan ko, mutik na yan. Mga 5 karating ng Bicol to. Mga sa ating munang pa lang, tirik ko yun. Mga sa ating munang pa lang, titirik na to. Pati sa leg ng seatbelt na to. Dumi na eh. Dami ng driver na gumamit nito eh. Diyan ka na lang. Pigilin. Gagamit akong ano? Gagamit akong ibang account. Meron akong mga ginawang account eh. Yun yung pinampimpli ko sa mga video ko eh. Ano ko? gumawa ako ng playlist. Tapos piniplay ko, hinahayaan ko lang. Sunod-sunod lang yung piniplay. So dati kasi may group kami, yung team call ko. Yung kila Abay Lolito. Kaso karamihan doon hindi naman tracker eh, mga member. Tapos hindi mo alam kung mga nanonood ng pinapanood yung video mo ng mahaba o hindi. Kasi tinignan ko yung yung revenue ko, hindi tumataas eh. Parang ang bagal tumaas yan.
samantalang pag pagka nag-prepare sila, dami-dami na dami-dami. Uy, ano yun dyan? Dami-daming member doon sa Temple Cove na yun. Siguro, 100 siguro member doon. Ngayon, gagawin nyo na doon is, ayun, huwag na. Huwag din. Maganda sana to kasi hindi gaanong matagtag. Hindi wala nang condition masyado sa truck. Gas tayo, no? Taas. Ha? Tatay ka, mabayad tayo ng galing Batangas. Hindi wala yan. Bayaran mo yan galing Batangas. Vamos. Oo, mga scam yung iba. Mga scam yung iba na lalo yung doon sa mga nag-live na ako doon sa na yun, sa group na yun. Ang dami-daming member. So pag hindi mo sila pinanood, hindi ka rin nila panonoorin. Kailangan magko-comment ka doon pag nanood ka. Comment ka sa video nila. Kaya ako, bihira din naman ako mag-comment sa kanila kasi nga wala naman ako yung comment. Pero nanonood ako. Kahit di ka mag-comment, yung mga sinubscribe ko sa YouTube, mga nag-notify sa lumalabas. Kaya pagka nag-upload sila, automatic mapapanood ko yan. Pero kung hindi ka naka-bill all, wala, kahit mag-upload ka, hindi mag-notify. Buti na lang kung lagi kang nanonood sa niya, sa video niya. Yan, lalabas yan sa mo. Cellphone. Ay, hindi. Yung ginawa ko na yung ginawa ko na ibang account, isa lang address nun eh. Pero iba yung iba lang yung pangalan. Pero isa lang yung address niya. Yung
pinampiplay ko sa video ko. Shout out sa ano, mga viewers. Yung iba rin kasing ano, nanonood, wala. Pag di ka ano, hindi maganda yung video mo, wala na, hindi na mapanoorin. Kaya sa akin talaga, kahit di ako manood, basta hindi ko i-skip yung ads, hayaan ko lang siya mag-play. Puro na ano yun puro na ETC yan. Wala nang gas. Ano? May ano pala sila, no? May easy trip pala sila. Swipe. Oo nga dito lang sa cellphone ko din, siniswitch ko lang dun sa ano, sa ginawa kong account na yon. I-switch ko lang dun, tapos i-play ko yung ano ko, video. Maganda siguro kung sa ibang cellphone, ano, ibang cellphone ang gamitin, pang-play. Kaya siguro hindi tumataas yung dollar ko. Scam. Scam. Jojo Tracker, bihira na mag-comment doon, pero lagi kong pinapanood yung mga video niya. Kahit nga kay Hungry Driver, bihira na mag-comment sa ano niya. Lalo sa yung mga sa ano, Facebook. Lumagpas na ba si Bong? Bus? Wala pa, no? Babalak na ako lumipat ng company. Mainit na dito. Nag-iinita na tayo. Wala na sa ulog yung ano, yung mga umawak, mga nagpapalakad ng motor pool. Wala na sa ayos. Tulad nito, nasa biyahe pa ako. Tinatawagan na agad ako, bumiyahe ngayon. Kaya gawin ko talaga, mabiyahe ako mamaya pagdating. Kasi pag di ka bumiyahe, memo. Umawa kasi dito, hindi naman marunong, wala namang alam sa ano, wala namang alam sa mga truck. O kahit sabihin mo may sira yung truck mo, papapilit pa rin yan, papapilit pa rin biyahe.
Kahit sabihan mo na may sira yung truck mo. Kasi nga, wala silang alam sa ano. Hindi sila nakakaramdam ng ano. Sira ng truck. Tumatawag. Oo nga daw, hiring. Kaso nga lang, iwan ko lang, sabi nila pagka baguhan ka ron, wala ka naman laging biyahe. Palakasan din daw yata doon. Yung sana bala ko, Newtek. Kaso may nagsabi sa akin, palakasan din daw doon. Sipsipan din. Mahirap kasi yung gano'n, sipsipan. Kawawa ka dyan pagka ano. Ikaw, hindi ka marunong sumipsip. Malabang ka na parehas. Kawawa ka. Siyempre, ang ano kasi dyan, biyahe. Sir biyahe. Ay! Kaya meron talaga yung mga tao na ano, masaya sila sa ganung ano, gawain. Meron din dito sa amin. Meron din dito sa amin. Marami dito sa kasamahan na ano. Pagkaharap mo, okay. Pero pagtalikod mo, sira. Tawa-tawa, nakikipagtawa-tawanan lang sa'yo, pero pagka wala na sa ano, wala na sa camera, bumabaliktad na. Wala na rin sa Newtek. Bakit din daw talaga? Kalakasan din. Sipan din daw. Agawan din sa biyahe daw doon. Ito naman, mga January, marami na kami biyahe. Kaso nga lang, meron dito mga kasama na ano, hindi masaya. May mga ano kasi dito, idol, may mga demoted na driver. Meron mga demoted na driver. Binaba sa pagka-trailer, ginawang forklift operator, trailer driver. Hindi sila masaya na nakikita kami na mga biyahe. Tawag si Angry Driver. Nakalive ako. Bahala ka niya. Makamatay yung live ko. Matawag si Angry Driver. Bakit kaya? Baka January maghanap-hanap din ako ng ano. May malilipatan na maganda-ganda. Pag wala, kaya ako ng ano, ng Deal TV. Na-apply lang ako pero hindi ko papasok. Para may pang-upload tayo. May ano yung Newtek ah, may ginawang YouTube yung Newtek ah. Newtek channel. Kaso subscriber niya ano eh. Medyo matagal-tagal na rin yun eh. Pag-alis yata ni Jojo yung ginawa. Newtek channel.
Parang sa computer ini-edit yung mga video. Yung subscriber niya nasa 300 megit lang niya tayo. Hindi ba talaga yung pasok? Iwanan na kami ng kakonvoy namin. Bali, 4 na truck kami doon. Na-traffic kasi kami doon sa labasan ng Mamplasan kasi nga may nasiraan na trailer. Matagal na pala yun. Nakita ko lang yan nung pag-alis na ni Jojo eh. Saka ko lang nakita yung Newtek na yun. Newtek channel. May napasokan ni Jojo Tracker ngayon. Medyo maganda-ganda yata eh. Nakabili siya ng kotse dyan eh. Uy. Wala. Natanong ko nga siya kung may hiring doon. Wala daw. Bihira kasi mag-hiring yung mga ganong dalasan doon kung kaunti lang yung driver. Magkano boss? Magkano to? Kulang yata. 7 yata. Ha? Ay di. 7, 5, 17. Mas na dati, di ba? 505? 502. 502. Ayo, 57. 7 yun, lagay ng tinas, no? Easy. Class 3. 502. Yan, nakalabas na tayo. Nadaan ako ng Magsaysay Road. Sana wala na nang huli doon. Pag-imagas na yata. Talaga pag walang walang auto swipe.
Wala ba mga tumatawid dito? Ano, bibilis na mga sasakyan dito, banda. Basta lang tatawid yan. Madilim. Baba rin, no? Oh, mahaba. Wah. Board.